again guys, welcome back sa aking channel. Para sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang mga pwede nyo bilhin na pampasalubong o kaya pang personal kapag kayo ay nakapunta dito sa Ilocos Norte. So guys, ito yung bagnet. Ayan. Pwede siyang kainin na ganito na lang o kaya pangsahog sa mga ibang lutuin gaya ng pakbet o kaya sa Mickey. Ayan guys, next natin na itong dried Mickey ng Goldust Noodles Manufacturing sa Batak, Ilocos Norte. Ito yung highly recommended ko na Mickey noodles kasi hindi siya madaling ma-overcook. Next natin na itong palinang. Yan, matamis ito. Pwede siyang ihalo sa tuwing gagawa kayo ng suman. Instead of brown sugar, ito na lang ang ihalo nyo. At pwede nyo rin gawin itong dessert. Gawa ito sa sugar cane. And next natin itong rice coffee with soya. And maganda ito kasi natural siya, no caffeine, and no preservatives. Banna, Ilocos Norte. Natin itong honey dip banana chips ng Lucky Teos sa Banna, Ilocos Norte. And Ilocano chicha corn. Lucky Teos Banna, Ilocos Norte. So ito guys, meron siyang iba't ibang flavors. Gaya ng garlic, cheese, barbecue, adobo, sweet, spicy, and sweet and spicy. So itong nabili namin ay ang garlic flavor. At ang last ay itong suka Nicolas. Yan, suka. Purong-puro. Puro natural na ingel. Yan, gawa po siya sa sugar cane. Manufactured by San Nicolas Sugarcane Producers Association. Dito sa San Nicolas, Ilocos Norte. At ito rin po ay galing sa San Nicolas, Ilocos Norte. So yun guys, hindi ko rin siya binili para sa video na to, kundi para i-promote na rin ang ating mga local products dito sa Ilocos Norte. And syempre, to support our local farmers. Ayan. Highly recommended itong mga to kasi subok na namin. Ito yung banana chips na naidip sa honey. Tikman na natin. Masarap siya. Try natin itong chicha corn garlic flavor. So yan,
Ito guys, pwede nyo ring lagyan ng suka. Ito. If you like this video, please don't forget to like, share, comment, and subscribe.